Almost 250 kilometers na riding experience ko sa Falcon na gravel bike. Ito ang aking mga masasabi. Ang kagandahan dito para sa una mong bike, okay na to, 6.9. Tapos may ganito ka na, naka 35C, naka 1x, tapos naka disc brakes na siya. So for the price of 6,900 pesos, okay na to as your first bike. Kasi maganda naman na upgrade pad nito. Pagka nataya ka na upgraditis, bili ka lang ng pinilang pyesa. Ang cons lang nito, unang-una mabigat kasi puro generic yung parts. Ang timbang nitong bike na to ay 14 kilos. So kung magsisimula ka pala magbike, asahan mo na lalaspagin ka talaga nitong bike na to. Pero habang lumilipas naman, pagka nakapag-ensayo ko na panulong ride mo na to, tapos nasanay ka na malalayong takbuhan, maganda to as your baseline para sa pagtibay ng pagjack mo. Personally, ang una kong gagawin dito sa upgrades ko, papalitan ko yung wheelset. Kasi yung wheelset nito, yung axle nya yung hindi pa siya naka quick release, naka nuts pa siya. So ano yun, kada biyahe mo kailangan may dala-dala kang katala o kaya mga sakit like this. And then pangalawa doon sa wheelset, napakabigat. Ewan ko, makakalata yung wheelset nito. So ramdam mo yung bigat kapag pumipedal ka. Pangalawa magiging upgrade ko dito, yung brakeset. Kasi hindi ako tiwala dito sa mechanical na nakalagay dito. Kahit anong diin ko, hindi ka agad tumitigil. Pag na-adjust ko na mahigpit, kahit anong timpla ko, yung brake pad sumasabit na doon sa may rotors. Bala ko sana ipalit yung Shimano na Ep.1 na 2,000 to 2,500. Depende ko sa ang shop, mag-abang-abang tayo. And then pangatlo, yung 7-speed nito na drivetrain, okay naman siya, yung mga patag. Pero kung i-upgrade ko siya, mamimili ako kung lalagyan ko siya ng mega range o bibilang ako ng 12-speed na S-Ride. Yan na yun. O kaya pwede naman yung mga Shimano na Acera na 3x9. Kung magme-maintain ako ng 1x, automatic yan, papalitan ko itong crankset kasi medyo duda ako, laging laglag yung kadena. Pero sige, ano ba uunahin kong i-upgrade kung sakali? Yung preno, syempre. Kasi pagka nagloko yung preno, lalo na pagka mabilis yung lusong mo, delikado. Tapos ang susunod ko yung drivetrain, yung crank, yung cogs, tsaka yung shifter. Pero sa ngayon, maayos pa naman, baka yung crank muna. May mga nakikita ko dyan mga 2.6 lang, yung mga race face. So baka yun, pwede na yun. And then siguro panguli na yung wheelset. Bibilan natin ng na-QR na. Tapos kahit mga assemble lang, yung kahit mga naka-aerobic na hubs. Tapos kahit yung mga weapon na rims. Basta gagawin siyang QR kasi hassle tong ano, naka bolt and nut na axle.
So yun, sa mga nakagantong bike, yan, share nyo din yung thoughts nyo dito sa comment section. Para sa akin, yan lang yung mga nakita ko. Kung ito nga yung pangunang bike na nabili mo, malayo pagkasamahan nyo nito, lalo na pagka kontento ka sa ganito. Malayo mararating nyo kasi unang-una yung mga issues, tapos kung willing ka magputing-ting ng bisikleta, yan, dito pwede ka magsimula dito. Tapos yung upgraditis, dito na magsisimula. Kaya sige, yun lang, salamat.